Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Edgar. Taong 1961, Indang, Cavite. Itong mga panahong ito, nagtatrabaho sa bodega itong si Edgar. Matagal na siya sa trabahong yun, magdadalawang taon na. Bagaman mahirap ang kanyang ginagawa sa pang-araw-araw, pilit naman niya yung tinitiis para sa pamilya niyang umaasa sa kanyang padala sa probinsya. Bale, sa pilitan noon ang pagtungo ni Edgar sa lugar na yon dahil na rin sa pangangailangan. Ayon nga sa kanya, kung may pera lang sila at merong mumunting negosyo, hindi na siya makikipagsapalaran pa. Napakahirap kasi ng buhay sa ibang lugar, lalo na kung hindi mo roon kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Dagdag pa niya na may mga pagkakataong napapaiyak na lamang siya bigla, buhat sa matinding pangungulila. Gayunpaman, sa kabila ng mga bagay na yon, wala pa rin siyang pagpipilian kundi ang magbanat ng buto. Malayo si Edgar sa bayan ng Indang. Milya-milya pa ang kinakailangan mong tahakin bago yun marating. Kokonti lang din ang naninirahang tao sa lugar na yon, buhat sa wala doong magandang pamumuhay maliban sa pagbili ng mga koprang dumaraan. Araw-araw nga noon, sila lamang at ng kanyang karelyebo ang makikita mo sa bodega. Minsan tuwing umuuwi ang kasama niya, mag-isa lang siya doon. Hindi naman yun gaanong mahirap para sa kanya, lalo pa tuwing wala namang dumaraang kopra, payapa naman ang buhay niya. Bale, nababatak lamang siya sa trabaho sa oras na merong nabili ang kanyang amo. Naninirahan noon si Edgar sa isang maliit na kubo katabi ng bodega. Kumpleto ang gamit niya roon, kagaya ng palikuran, kusina at matutulugan. Kahit maliit lang ito, ayon sa kanya, komportable naman. Konting description lang sa lugar. Doon kasi iikot ang kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, ang likurang parte ng bodega nila, purong talahiba na. May matataas din doong puno at sa harapan nito kalsada na. Sa gilid naman ng tinitirhan niya, merong isang maliit na sapa na siya namang pinag-iinuman ng mga itik at pato niyang inaalagaan. Marami rin siyang nakakulong na manok sa ilalim ng kanyang kubo na siya namang pangunahin nilang kinakain tuwing walang-wala na silang may ulam. Nga pala, yung sumunod na bahay sa lugar noon nila Edgar, milya-milya na ang layo sa kanila. Kung lalakarin mo ito, aabutin ka ng 1.5 oras para mapuntahan ang pinakaunang bahay na nakatirik sa lugar na yon. Tuwing hapon, wala ka na rin doong makikitang naglalakad maliban sa mga magsasakang napapadaan minsan. Dahil sa ganoong sitwasyon nila Edgar, ang pangunahin nilang kalaban ay yung matinding pagkaburyong. Minsan nga, kapag wala silang ginagawa, naghahanap sila ng mga puno ng nyog na malalapit para sukulan ng tuba. Sa pagtungtong ng taong ito, naging maayos naman ang kanilang sitwasyon sa lugar na yon. Ang palagi niya doong kasama ay yung karelyebo niya sa trabaho. Isang araw lang din sa isang linggo, tumutungo roon ang kanilang amo, dala-dala ang mga koprang pinamili nito. Bale, tuwing Sabado noon ang pag-angkat nila, kaya na may merong 5 araw na pahinga si Edgar at ang kasama niya. Sa paglipas ng mga araw, naging abala naman silang dalawa sa paggagapas ng mga damong nasa likurang bahagi ng bodega. Medyo matataas na kasi ang mga ito, kaya nababahala sila na baka daanan nyo ng mga sawa at makakamandag na ahas. Subalit makalipas lamang ang ilang minuto nilang pagtatabas, bigla naman siyang natigilan dahil sa sigaw ng kanyang kasama. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, nasipat niya yung nakatayo sa harapan ng matataas na talahib, nanlalaki ang mga mata, na parabang hindi makapaniwala sa kung anong bagay na kanyang nakita. Dahil dito,
Dali-dali naman yung nilapitan ni Edgar, sabay wika rito ng, "Anong nangyari? Ayos ka lang ba?" Nang marinig naman yon ang kasama niya, nanginginig naman itong itinuro ang lugar na pinaggagapasan nito. Pagsilay naman niya sa lugar na yon, napatakip na lamang siya ng kanyang bibig habang dahan-dahang doong lumalapit. Sa pagdating niya sa kinaroroonan ng kanyang kasama, doon bumungad sa kanya ang 2 bangkay ng sanggol, putol ang 2 binti, tapos wakwak ang tiyan ng mga ito. Sa estado ng mga bangkay na yon, parang ilang araw na yun doong nabubulok. Pero ang mas ikinagulat noon nila Edgar, bakit hindi man lang nangangalingasaw ang amoy nito. Hindi na mabilang ang naglalabas-masok na mga uod sa katawan ng mga ito, pero wala silang naaamoy na kakaiba sa hangin. Noong una, inakala nilang papalayo sa kanilang kinaroroonan ang pag-ihip ng hangin, pero paghampas sa kanila nito, doon nila napagtanto, tama ang kanilang hinala. Sa mga oras na yon, maraming katanungan na ang umiikot sa kanilang mga paningin, pero pinipili na lamang nilang kumalma. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, agad naman niyang tinapik ang kanyang kasama habang takang-takang nagwiwika doon ng, "May naamoy ka ba? Ano kasi? Kanina pa akong walang naaamoy. Ano bang klaseng bangkay ito? Bakit parang hindi bumabaho?" "Di ko nga rin alam eh. Ngayon lang din ako nakakita ng bangkay na walang amoy. Anong gagawin natin dito, Edgar? Ililibing ba natin?" Sagot naman sa kanya ng kaibigan niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang dahan-dahang inilalagay sa kanyang muka ang damit niya. Hindi naglaon nang medyo nakalikom na sila ng lakas para lumapit sa bangkay. Dali-dali naman nila itong isinilid sa sako sabay hukay ng maliit na uka sa unahan nito. Habang abala sila noon sa kanilang ginagawa, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa bagay na kanilang nakita. Kahit ilang oras na kasi noon ang dumaan, hindi pa rin makapaniwala ang kaibigan ni Edgar sa mga bagay na kanilang nasilayan. Kinahapunan, nang medyo papasapit na ang takip silim, kasalukuyan na nila noong ibinabaon ang 2 bangkay na kanilang nakuha. Pagkatabo nila roon ng lupa, dali-dali naman silang bumalik sa kanilang kubo para maligo. Sa pagsapit ng gabi, wala ni isa sa kanila ang nagtangkapang kumain ng panghapunan. Imbis na pagkain noon ang ilagay nila sa kanilang mga sikmura, nagdesisyon silang ubusin na ang kanilang mga tuba na nakuha noong nagdaang araw. Habang nagiinuman silang dalawa, wala naman silang naging paksa, kundi ang 2 bangkay ng sanggol na kanilang nakita. Ayon kay Edgar, sino man ang magulang ng mga ito, paniguradong mababaliw na yon sa kakahanap sa 2. Bagaman nais nilang ipaalam sa mga taong naninirahan malapit sa kanila ang tungkol sa kanilang mga nadiskubre, pilit sila noong nagdadalawang isip dahil sa isip-isip nila, merong posibilidad na mapagbintangan sila ng mga ito. Dagdag pa niya na, kapag nagkataong gano'n ang nangyari, matatanggal sila sa trabaho tapos maaari pa silang makulong sa salang hindi naman nila ginawa. Kaya para maiwasan ang ganoong bagay, minabuti na lamang nila na manahimik. Naniniwala sila, hindi na makikilala ang mga batang yon, kaya baliwala rin kung ipagsasabi pa nila ang tungkol dito. Sa paglipas pa ng mga araw, dumating na nga ang kanilang amo. Habang pinagtutulungan nilang ipasok ang ilang sako ng kopra, panay naman ang pakikipag-usap nila sa mga trabahador nitong kasama. Matapos ang halos 1 araw nilang trabaho, nagdesisyon ang kanilang amo na doon na sila maghahapunan sa loob ng bodega. Hindi naman tumutol doon sila Edgar, lalo pat mas pabor nga sa kanila na meron sila doong kasamang kumakain. Pagpatak ng 7:00 ng gabi,
Nang akmang papaalis na ang grupo ng amo nila, bigla na lamang hindi napaandar ng mga ito ang kanilang mga sasakyan. Sinubukan na nila noong tingnan ng baterya at langis, pero wala naman sila doong makitang problema. Dahil dito, nagpasya na ang amo nila na doon na lamang magpalipas ng magdamag. Nang marinig naman nila Edgar ang desisyon nito, dali-dali naman silang pumasok sa kubo para mag-ayos ng mga gamit nilang nakakalat. Matapos yan, agad naman silang bumalik sa ibaba para ilahad sa amo nila na malinis na ang silid na kanyang pagpapahingahan. Dadalawang tao lang ang kasya sa kubong yon, kaya minarapat na lamang nila Edgar na magpahinga sa labas kasama ang iilan pa nitong mga trabahador. Sa paglalim pa ng gabi, tulog na ang lahat. Si Edgar noon at ang kanyang kasama, abalang-abala naman sa pag-uusap sa harapan ng sigang nagbibigay liwanag sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dumating na nga sila noon sa paksa na merong kaugnayan sa mga nilalang na hindi nakikita. Imbis na kilabutan silang dalawa sa kanilang mga ikinukwento, naging isa pa yung katatawanan, gawa ng hindi naman sila naniniwala sa mga ganoong uri ng nilalang. Naniniwala sila na kung totoo man ang mga ito, edi sana matagal na sila noong nakakita. Nagsimula ang usapan nila sa mga aswang, sinunda ng mga engkanto, at ang pinakahuli sa lahat, mga kaluluwa. Ayon sa kasama ni Edgar, naniniwala siya sa mga kaluluwa, pero wala pang nakapagpatunay sa kanya na totoo ang pag-iral ng mga ito. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kasama niyang yon, napangisi lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Naniniwala ka pala? Alam mo ako, hindi ako naniniwala sa mga yan. Ang pinaniniwalaan ko, yung mga bagay na nakikita ng mga mata ko." "Naniniwala ka bang may mga kaluluwa talaga? Alam mo kasi, sa tingin ko, kapag namatay ang isang tao, yun na ang hangganan ng buhay niya. Ang kanyang mga alaala mawawala na, maging ang pagkakakilala sa sarili niya. Wala tayong pinagkaiba sa mga hayop, kaya karamihan sa atin ay naniniwala sa mga ganyang nilalang dahil sa takot nila sa kamatayan na pilit nilang pinagtatakpan." Matapos naman yung marinig ng kasama niya, nagpatuloy lang naman yun sa pagkukwento hanggang sa hindi na nila namalayan, malapit na palang sumapit ang 11:00 ng gabi. Sa paghiga naman nila noon sa damuhan, panay naman ang kanilang pagmamasid sa paligid. Nang akmang papapikit na noon ng mga mata si Edgar, bigla naman siyang napabalikwas matapos niyang makakita ng isang taong tumatakbong nakatuwad sa lugar na malapit sa kinaroroonan niya. Noong una, inakala niyang panlalaro lang yon ng kanyang mga mata dahil sa napag-usapan nila, pero muli na naman niyang nasilayan ang nilalang na yon. Hindi lang ikalawa, bagkus ay umabot pa yon ng 7 beses. Dahil sa pangyayari, minabuti naman ni Edgar na umupo para hintayin ang pagpapakita ng nilalang. Pero kahit saang parte pa man siya noon magmasid, tila bang wala na yung balak pang magparamdam sa kanya. Nang mapagtanto naman niya ito, muli na naman siyang bumalik sa kanyang pagkakahiga, hanggang sa doon na bumungad sa kanya ang nilalang na dahan-dahang gumagapang sa kaliwang bahagi ng sasakyan. Kahit wala yun doong nakakapitan, nakapagtatakang nakakaya nitong gumapang. Sa pagmamasid noon ni Edgar, pansin na pansin naman niya ang buto nitong puwersahang umunat sa ilalim ng mga kalamnan ng nilalang. Panay din ang pagtulo ng laway nito habang paulit-ulit na lumalapat sa kanyang pagmumuka ang napakahaba nitong dila. May nanlilisik ding mga mata ang nilalang na yon at sa bawat paggapang nito, pabulong yung umaangil. Dahil sa mga nasilayan ni Edgar, agad naman siyang napasigaw at kasabay nito ang paglundag nito patungo sa likurang bahagi ng sasakyan. Pagising naman ng kanyang mga kasama,
dali-dali naman yung lumapit sa kanya habang paulit-ulit na nagtatanong ukol sa kanyang nakita. Bakas kasi sa pagmumukha noon ni Edgar ang takot na halos muntik-muntikan na niyang ikamatay. Kung hindi pa siya noon pinalo ng tsinelas ng kaibigan niya, hindi pa siya noon titigil sa ginagawa niyang pagsigaw. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo matauhan na siya, doon bumungad ang kanyang mga kasama, naghihintay ng kasagutan mula sa kanya. Pagsipat naman niya sa kanyang kaibigan, napansin niya yung ngumingisi habang natatawang nagwiwika sa kanya ng, "Yan, kakasabi mo kaninang hindi ka naniniwala, pinakitaan ka na. Sabi ko naman sa'yo, kaibigan, magbigay galang ka. Hindi lahat ng hindi nakikita, hindi na totoo. Tandaan mo, yung Diyos hindi mo nakikita, pero naniniwala ka, di ba?" Nang marinig naman ni Edgar ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niya doong inilahad ang tungkol sa nilalang na kanyang nasilayan. Pagbanggit naman niya ng mga katangian nito, unti-unti namang naalarma ang kanilang mga kasama, lalo pat nasisiguro ng mga ito, aswang ang nilalang na kanyang nakita. Matapos namang maikwento ni Edgar ang tungkol doon, bigla naman silang binalot ng matinding katahimikan hanggang sa hindi naglaon, nakarinig sila ng isang malakas na pag-atungal. Walang sabi-sabi, agad naman silang kumaripas ng takbo papaloob ng bodega para magtago. Hindi na nila inisip pa ang mga naiwan nila sa labas, gawa ng sa isip-isip nila anumang oras maaaring umatake na ang nilalang. Sa kanilang pagmamasid noon sa paligid, wala naman silang ibang naririnig kundi ang tunog ng mga kulisap na nasa paligid. Akala nila, tinatakot lang sila ng nilalang na yon, pero hindi naglaon, nakarinig sila ng isang malakas na pagkarit ng matatalim na kuko sa dingding ng bodega. Pagsilay naman nila sa lugar na pinagmumula ng tunog, kitang-kita nila ang anino ng nilalang na dahan-dahang naglalakad. Sa puntong yon, wala namang ibang nagawa sila Edgar kundi ang manalangin para sa kani-kanilang mga kaligtasan. Halos inabot ng 10 minuto ang pagpaparamdam ng nilalang hanggang sa hindi naglaon, tuluyan din yung naglaho. Akala nila tapos na ang pagpaparamdam nito, pero nagkamali sila. Lingid sa kanilang kaalaman, yun pa lamang ang umpisa ng gagawin ng nilalang. Maya-maya pa, nang akmang papasilip na sila noon sa entradang pinto ng bodega, nakasilay sila ng kalabaw na halos kasing laki ng sasakyang pinagdalhan nila ng kopra. Kahit malayo rin ang nilalang na yon sa kanila, hindi nila maipagkakaila ang nakakapangilabot nitong kaanyuan. Bahala na kayo kung maniwala kayo, pero ang nakita noon nila Edgar, isang kalabaw na merong nakabiting pang itaas na katawan ng isang tao na patiwarik. Sa itaas na bahagi nito, naroon ang mahaba nitong sungay na nagsasanga sa 3. May 4 din yung mga matang nanlilisik at kung hindi sila nagkakamali, ang nagsisilbing bunganga nito ay ang mismong wangis ng tao na nakita nila sa ulo. Kahit alam nilang napaka-imposible ng ganoong uri ng nilalang, wala silang magagawa sa kadahilan ng saksing buhay sila sa mga panahong yon ay kanilang nakita. Matapos naman nila itong masilayan, mas lalo pa nilang pinag-igihan ang kanilang pagkukubli. Siniguro rin nilang nakasarado ng maigi ang entradang pinto ng bodega nang sa gayoy hindi sila malagay sa alanganin. Maya-maya pa, pagsipat naman nilang unti-unti na sa kanilang lumalapit ang nilalang, kanya-kanya naman silang tago sa mga sako-sakong kopra na nakaimbak sa lugar. Nang mapagtanto naman ni Edgar na silang dalawa na lamang ang naroon sa may pinto, minabuti naman nila roong manatili sa kadahilan ng wala na silang lakas para gumawa pa ng ilang hakbang. Pakiramdam niya kasi noon, napakabigat na ng kanyang mga paa,
tapos yung katawan naman niya naninigas na. Dahil sa pangyayari, aminado na noon si Edgar, hindi malabong mapatay siya nito. Sa oras na mawasak ng nilalang na yon ang pinto, paniguradong katapusan na ito ng kanilang mga buhay. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, narating na nga ng nilalang ang pinto na kanilang pinagtataguan. Pagsilay naman niyang papasugod na ito, napapikit na lamang siya ng kanyang mga mata habang nagdarasal. Pagtama naman ang sungay ng nilalang na yon sa pinto, kitang-kita nila Edgar kung papaano yun tumagos sa mga kahoy. Paghugot nito, rinig na rinig naman nila ang langit-ngit ng pinto, indikasyon na malapit na yung mawasak. Sa halos 5 beses na pagsuwag nito sa kanilang pinagtataguan, para nang mabubuwal ang mga pundasyon nito. Mabuti na lang matibay ang pagkakagawa ng bodegang yon, kaya hindi ito basta-bastang bumibigay. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman ng nilalang na matibay ang bahay na pinagtataguan nila Edgar, doon na niya nasipat ang isa pang nilalang na tumalon sa likod nito. Paglapag nito sa lupa, bumungad sa kanya ang nilalang na minsan niyang nasipat na gumagapang sa gilid ng sasakyan. Pagtayo naman ito, kitang-kita niya ang tangan nitong 2 katawan ng sanggol na naaagnas na. Pakiramdam niya, kahaling tulad ito ng mga sanggol na nakita nila sa likod ng bodega. Sa pagtakbo naman ng nilalang na yan, wala naman siyang ibang ginawa kundi sundan lamang yon ang kanyang paningin. Bagaman nais niya na noong tumakbo, hindi niya yun magawa-gawa sa kadahilanang ang pakiramdam niya noon, paralisado na ang kalahati ng katawan niya. Yung tipong may hahalin tulad mo ito sa pakiramdam ng inatake sa puso tapos namatay ang kalahati ng katawan. Ganon na ganon ang nararamdaman noon ni Edgar. Nga pala, kaya hindi naging mahirap para kay Edgar na masilayan ang nilalang na yon dahil sa nagkataon namang sakto ang kanyang isang mata sa isang butas na hindi gaanong kalakihan. May liwanag din noon ng buwan kahit papaano na sinasabayan naman ng siga na ginawa nila sa labas. Sa muling pagsilay naman niya sa nilalang na yon, napansin naman niyang wala na itong tangang sanggol. Sa kanyang pagmamasid, nasipat naman niya yung pumunta sa kubong kanilang tinitirhan kung saan naroon ang kanilang amo. Bagaman sinubukan pa yung itaboy roon ng kanyang kasama, hindi na yon umubra pa. Pagpasok naman ito sa loob ng kubo, rinig naman nila ang pagsigaw ng kanilang amo habang buong puwersang nakikipagbuno sa nilalang na yon. Pero kahit anong gawin ito, wala pa rin yung panama sa puwersa ng aswang. Paglabas naman ng nilalang sa kubo, bitbit na nito ang kanilang amo na halos wala ng malay. Hindi naglaon, bumalik na rin yon sa nilalang na sinasakyan nito. At kasabay nito ang mabilis nitong pag-alis sa lugar. Matapos ang mga pangyayari, naiwan namang tulala sila Edgar. Bawat isa sa kanila, takot na lumabas sa bodega. Ang ginawa nila, magpalipas na muna roon ng magdamag para naman kahit papaano masiguradong ligtas na sa labas. Alam niyo kung ano nangyari kinabukasan? Nasa loob pa rin ng kubo ang kanilang amo pero tulala na ito at parang wala na yung sariling wisyo. Ilang beses din nila itong sinubukang kausapin pero hindi na yon sumasagot. Dahil sa pangyayari, minabuti na lamang nilang dalhin ito sa sarili nitong pamilya para mapatingnan sa mga eksperto. Sila Edgar naman noon, umalis na sa lugar sa takot na baka balikan pa sila ng mga nilalang. Bagaman wala silang nakuhang sahod, hindi na nila yon inisip pa dahil ang mahalaga para sa kanila, nakaligtas sila ng buhay. Awa naman ng Diyos, merong tumanggap sa kanilang may-ari ng tindahan sa sentro ng bayan ng Indang. Pero alam nyo ba, na magmula noong nangyari ang insidenteng yun kay Edgar at sa mga kasama niya, doon niya napatunayan
na totoo ang mga nilalang na hindi nasisilayan, lalong-lalo na ang mga aswang. Sa lahat ng mga nalipatang trabaho ni Edgar, bitbit niya ang kanyang karanasan at paulit-ulit niyang ikinukwento sa mga nagiging bago niyang katrabaho ang kanyang naging karanasan sa pinagtrabahuhan niyang bodega sa Indang, Cavite. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing, no? Talagang parang nagkataon yung naging karanasan ni Edgar. Tsaka yung hindi niya paniniwala sa mga hindi nakikita. Pero hindi ko sinasabi na kaya nagpakita yun kay Edgar kasi nga hindi siya naniniwala. Tapos para maniwala siya, parang sobrang aksidente lahat ng nangyari. Hindi nila alam na yung mismong gabing yun, dun pala lulusob yung aswang na yun. Ako, hindi ko maisip ko anong klaseng aswang Kasi bumalik yung amo nila tapos wala nang wisyo. Ano kayang klaseng nila lang yun? Parang nakwento ko na rin to na merong sinasakyang kalabaw. 'Di ba? Tapos ang kinakain niya lang yung kaluluwa o wisyo ng isang tao. Pero nababawi pa yun. Kasi alam ko may kwento akong ganito na gumaling yun Yung nanakawan ng wisyo. Ano nga kaya, no? Wala, nakalimutan ko na kasi sa dinami-rami ng kwento natin dito. Hindi ko na maiisa-isa yun. Pero alam ko meron akong ganitong klase ng aswang na naikwento. Tapos talagang kahawig ng description ni Edgar. 'Di ba? Ano nga kaya yun? Pa-comment nga sa baba kung sakali baka maalala ko Kasi kung ihimayin ko pa yung mga kwento ko, medyo matagal yun. 2,000 mahigit na yung kwento natin Pero overall, ang ganda ng kwento ni Edgar. Walang tipong albularyo hihingi ng tulong sa ermitanyo. Purong karanasan talaga. Kaya ang ganda nito. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.